Oh my god. Padong na ako ng iPhone 14 Pro Max. Gold. 128 gigabytes. Ano nag-check plus? Ano nag-siya? It's coming. Dagat lagi kumaigan ko yung mga tao kami raduha dito pag bumikos. Shopee. DHL na eh. Oh my god guys! Ano akong cellphone? OMG. Ba't kay kagno? Kalod. Ay, now? Dili gapa. Gapa. Okay na lang. Unsa na siya lud? Congratulations my dear. How much? Over secret. I know ko an iPhone 14 Yes. Pro Max. Gold. iPhone 14 Gold Pro Max. Oh my god, how to unbox the Oh my god. Wala pa. Okay na na uy. Hala, mas Pwede na ang live ka ganyan. iPhone 14 kay ko niya pero ang mga kuan. okay na na importante. Sala. Padala kong Eden eh. Naka-Eden. Ano to Eden? Ano na? Oh my god! Ito ka sale? Naka-sale siya eh. Kurog mo ko eh. Pila na siya. Pila ko ay na siya. 60? Naka-sale siya. Dapat pa na papi protection. Tungkol sa tindahan mo nakapalit ka, you should be thankful. Tama pa na siya. Wala pa ka na pordoy ka na. Mula. Makita ko. Makita. Oh my god, I'm at 40. Pati kay gagnaw sa video. There's a lot sa video? There's a lot of kuan mga tsaka nga mga gamit na guys nga wala pa sa iPhone 14 kayo siya pero ang yung paligid kay mga tsaka wala siya naka-display. Ako bi. Ano di siya. Ay! I'm so excited! Ay! Bryle, ako nag-iignan si Kuan. Anto ko na yung... Papa mo, na-disturbo. Ako nag-iignan si Kuan. Oh my God! Italo si Papa. Na si Papa sa video. Wala. Bila na Bryle, bahala na Bryle. Ay! Basta tangtang na mo kay dili na pwede mauli. Bahala ka na Bryle. Mapaitin pa Bryle. Wala lang. Bila na. Secret. Paano siya? 60 tiyo. Oh guys, Kaya nga sa mga kwarta na Bryle. Ikaw ni ipa-open ko. Sige, bye-bye guys. Paano to guys? Bye-bye.